Bronze lang yata yung makuha dito. Gaganda ng mga laban eh. Nanalo kayo? Nice. Pwede ba yun? Kala pang Laguna ba yung Pampanga? Grabe ka. Sabi nyo kinalaban pala yung sarili. Kinalaban mo sarili. Court number 2, JR and Wilson versus Aling and Edric. Level A yan. Kami, Sipat ba to? A talaga. Ano ang players talaga? Saan yan? Saan yan? Sa Cavite. Pili naman tayo. Pero kinain na lang namin dami pagkain. Hindi, Cavite ba yung pataan? Cavite. Kasama sila dito amin. Ay, oo! Sila Dragon dyan. Smash Saan ba? sa Cavite ka? Dragon. Hindi yung may sa mall, sa loob ng mall. Ah, sa ano? Sa RFC? Hindi ko alam, basta yung... Actually gusto ko, gusto ko ulit mag-rematch dun eh. Ano yung A na? Hindi. Yung ano, yung sapatos ko din nakakita. Ano yun? Powerhouse yun. Nakagaling yung sapatos ko, hindi ako makatakbo maayos. Yun yung isa na birthday watch. Alam mo, ang panalo lang natin yung mix. Kasi next week na tayo mag-alas na doctor. Sabi, hindi na Powerhouse yun. Hindi gusto ko talaga yung mag-rematch dun. Set. Sabihin, kaya nga sabihin. Kasi sorry, hindi ko na maximize yung laro kasi yun ang bili ko na, pero hindi ko na ginagamit sa sapatos. Napapatid ako doon, hindi ako makatalon. Kalo yung Alam mo yung ano, yung ginagawa na ni Jim, yung nakagayon ako atake. Hindi ko magawa kasi pag ganun, pagbagsak ko, papatid ako ganun. Oo, pwede rin yung hindi. Oo. Lalaro ako doon, kilala ako ng mga tao. Kaya nga, agad ko. Tapos bigla may nagtitiktok na na-filter sa... Hindi, manalo ako. Kala ko yun tayo ko na din. Next week na. Oo, uwi ako Manila. Next week. Manila boys mo. 8 years old pa lang yan. Hindi ko alam, Let's get tayo sa bahay. Kaya kaaway namin yung kailang birthday niya kasi sabi ko lang next week. Pero hindi, Thursday yun kasi ang usapan after their night. Hindi, Wednesday yun. Sabi ko. 29. Ano ginawa ko weekend? Ang pangit kasi midweek ko. Ganun ba yun? Wala na. ang dami nila lalaki dun ah. Saan? Bukas? Meron na daw. Wala kami sa'yo. Pero meron na lady. Di pa nila sinusunod. Hindi na partner ko. Ako. Baka sento. Diba? Totoo yun? Naisipan lang ko. Hindi ko. Nakalagay. Tapos ko pa nandun. Excited na yun. Nakita ko doon sa puso mo lang. Veteran, mga former. Wala lang ako. Hindi sa YG. Yung pinost nila. Ano? Sabihin ko. Tapos nakita ko yung mga puti ron. No training for duel. May tayo nadidinig ka dito. Sino may pwede mo lang? Ay, dahil. Hindi ko rin Hindi, nasa post ko lang. Pinost nila. Ito, nakatagya ko. Ay, dahil. May tao dito. Dulo Monte Mayor. Actually, hindi ko man malalaman yung dual meet ng bukas kung hindi mo nag-post sa GC. Ayan, tingnan mo. Oh, yung game nila, training ka ganda. Wala ko kung kailangan tayo na doon. Eh, kahit ano, ito naka-burgers, naka-dress, na black orange, nadamot siya. Wala. Basta tinong ko yun, mga ano sila. Normal.